Inaasahang madaraan na ngayon nalalapit na Semana Santa ang ginagawang segment ng Andaya Highway, partikular sa mga bayan ng Sipokot at Lupi, Camarines Sur. Yan ang tiniyak ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon matapos niyang bisitahin nitong Lunes ang patrabaho ng kalsada sa lugar higit isang linggo bago ang Semana Santa. Sa katunayan, ngayong darating na Lunes ay bubuksan na ang bahagi ng kalsada sa Manangli sa bayan ng Sipokot, habang bubuksan na rin sa huling bahagi ng buwan ang kalsada sa kabutagan sa bayan ng Mananglupi. Ayon sa kalihim, ibang-iba na ngayon ang kondisyon ng kalsada kung ikukumpara nung una niya itong bisitahin nitong buwan ng Enero. Actually, malaki yung, siguro napansin nyo naman din, no? Nung kasama ko ba kayo nung umikot tayo dito noon? So napansin ko, unang-una, mas mabilis yung daan natin kasi nga less na yung mga one way. Ngayon, pag nawala na lahat ng one way, two way na lahat, talagang bibilis. Pero hindi pa tayo natatapos noon kasi ayusin pa natin to ng buo. Nang dahil sa improvement sa segments ng Andaya Highway, inaasang mas magiging magaan ang biyahe ng mga biherong pauwi na kani-kanilang mga probinsya ngayong Semana Santa. Isasagawa naman ang malawakang rehabilitasyon ng daang Maharlika mula Quirino Highway hanggang Andaya Highway pagkatapos ng Semana Santa. Kasama sa tatrabauhin ay ang Mauka Bridge sa bayan ng Lupi na umuuga sa tuwing may dumara ang malalaking truck. Nagpasalamat si Dizon kay Governor El Rey Villafuerte na hahanap ng pansamantalang detour road na daraan na ng mga truck. Ang probinsya ng Camarines Sur ang mag-aasikaso mula sa aggregates at right-of-way. Ngayon, in the meantime, nag-iisip na rin kami with the help of the province of Camsur na maghanap ng detour road na dadaanan ng mga malalaking truck. Kasi later on, pag inaayos to, hindi muna tayo pwede magpadaan ng mga sobrang bibigat na truck. No? So mag-uusap kami para maghanap tayo ng detour road para yung mga malalaking truck hindi muna dadaan dito. Iikot muna para din masigurado natin na safe. Pero sa ngayon, tuloy-tuloy muna tayo. So nagpapasalamat ako kay God kasi nag-offer siya na yung right of way, pati yung aggregates, sila na yung mag-provide. Kami naman, we will provide the equipment, we will provide the manpower. Chris Novello, CSN.